Magandang araw mga kayamyam ni Idol. Gagawa naman tayo ng E13 Panay Sweetheart, itong Kebab Skewers. Pero mamaya yan, paghugas muna tayo ng kamay. Okay. O, ayan na. Itong E13 Panay Sweetheart Kebab Skewers, ito yung sweet with pinkish flesh. Big fruit, up to 10 kilos ito with the small seeds, easy to remove. Then, itong mga kanyang mga buto, di ba? Kailangan madali lang tanggalin ito with a long shelf life. Ito yung matagal na ibibinta mo. Sa tindahan, makikita mo, nandyan pa rin kahit na matagal-tagal. Kasi shelf life po siya. Okay, gagawa tayo ngayon ng carving. Alright. Ito yung ating meal, no? Nakita mo? Okay. Gagawa tayo ng fruit basket with marshmallow and cheese. And of course, yung ating tinatawag na melon balls. Okay. Buuhinan natin yan. Don't panic. Ayan, okay? Wow! Sarap. Dito muna sa gilid. Siya pa. Dahil siya ay may biak dyan, ang gagawin natin, ganun pa rin. Didiretso-diretso lang tayo. Okay. But anyways, okay, hop. Okay. Parisian border tawag nito. Kukuha lang tayo ng mga ilan, no? Okay, so kakarve natin. Ang gagawin natin po, para maging maganda, gagawin natin. Yan ha. Then ibabaw, ito gusto ko gawin, no? Gagawa tayo ng ulit ng formang press cut, yung zigzag lang, ganyan. Para gumanda, mayroon tayo dito ito, V-shape. No? Lagyan natin ng diretso lang. Na. Ngayon, nandito na tayo. Assemble na tayo. Okay, tabay na dyan. Gawa tayo ng melon balls. Then, of course, the marshmallow. Then the cheese. Okay. Then, the bida. The E13 Sweetheart melon. Ganda, di ba? Yes. White again, cheese. Ayan. Alternate mo lang kung anong kulay mo ng marshmallow, mas maganda. That, okay. One more. Cheese. And then, marshmallow. Put it there. Then earlier, gumawa po ako kanina. Ito po gumawa ako. The same, pareho lang po. Nalagyan ko lang dito para ma-assemble natin, mabuo. Sorry. Ang ganda-ganda naman. Pwede kang gumawa ng earlier. No? Halimbawa, ang dinner mo, so mga umaga pa lang, pwede mo nang ihanda ng ganito. Ihanda mo na. Madali lang eh. Para pagka dating ng party mo, i-assemble mo na lang. Tama? Now, ang natira namang balls, ilagay mo sa loob. Tulad yan. Then of course, yung ating marshmallow, ilagay sa loob. Ito na ang ating fruit basket with marshmallow and of course, yung ating tinatawag na E13 Panay Sweetheart Kebab Skewers.
sweet with pinkish flesh, big fruit up to 10 kilos with small seeds, easy to remove the seeds with long shelf life. Kaya mga kayamyamin idol, magkita-kita tayong muli next week para sa masarap at masustansyang pagkain ihahanda ko sa inyo dito lang sa Yum Yum ni Idol. At siyempre naman mga ka-idol, samahan niyo po ako linggo-linggo dito sa Yum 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 ni Idol. Panoorin ang aking mga past episode sa YouTube channel, Street Wars Philippines. Subscribe na! Woohoo!